everyone! Welcome back to my channel. Kamusta po kayo mga ka-OFW ko dito sa Middle East, dito sa Jeddah. At ngayon nga ay tayo ay nasa pang-apat na araw na ng ating paglilinis. Tingnan po natin mga ka-OFW kung ano yung ating magagawa sa araw na ito. Kung paano natin magiging productive day ang ating araw. Kaya naman mga ka-OFW, samahan nyo kami sa pang-apat na araw naming paglilinis dito sa eskwelahan. Kaya tara na mga ka-OFW, simulan na natin ang paglilinis. At yan nga po mga ka-OFW, nandito na tayo sa school. At tayo ngayon ay maglilinis ng carpet. Sa ating paglilinis, ang gagamitin natin ay ang Rainbow na Vacuum. Ito, papakita ko sa inyo kung paano natin gamitin tong Rainbow na Vacuum. Yan mga ka-OFW, yan yung Rainbow na Vacuum at yan din yung gagamitin natin sa paglilinis ng carpet. Siyempre, kailangan muna nating vacuumin yung carpet para matanggal yung mga gabok niya. Kaya ito, lalagyan natin ito ng tubig. Tapos lalagyan natin ng tatlong ganito. Kasi ito ay para mabango. At tapos ay papatakan din natin yung ito. Bali ang scent ito ay lavender. 3 drops. 1, 2, 3. At yan, ilalagay na natin siya dun sa rainbow na vacuum. Ito ang nilagyan natin ng tubig dito sa rainbow na vacuum. Yan. Tanggalin natin. Tapos, yan. Lalagay lang natin siya dito. At siguraduhin natin na nakala. Tapos, pag-click natin siya dito. Yan. Ito yung gagamitin natin sa paglilinis ng carpet. Natin yung pinaka nilagyan natin ng tubig, yan na yung result. Timo, ano? Ang dumi, ano? Timo? Gabok, o, diba mga ka-OFW? Magandang palinis talaga itong rainbow na vacuum. Ito naman mga ka-OFW, yung isang part ng rainbow vacuum. Yan yung ginagamit namin sa pag-shampoo ng carpet. Kaya may dalawang part din ito. Yan, may dalawang part yan. Ito yung lalagyan ng shampoo. Yan yung lalagyan ng shampoo at tubig. Ito namang isa, lalagyan lang yan ng tubig. Lalagay niyo siya dito. Ito yung mga part niya. Siyempre, kung una, magsashampooin muna natin siya. So, dapat nakatapat siya doon sa bilog na yon. Tapos natin shampooin, babanlawan naman natin siya ng tubig. So, ito yon. Yung bilog niya yon, ito naman, itatapat niyo siya doon sa tubig. At ngayon naman, kung tapos na, idadry niyo na, lilipat niyo na dito sa pangatlo. Ito yan, dry. Itatapat niyo lang yung araw doon sa pangatlo. Yan yung isang part ng rainbow vacuum na ginagamit namin sa paglilinis ng carpet dito sa Middle East. At yun nga, tapos na nating linisin yung carpet, kaya umpisanahan natin siyang shampoohin. Gamit itong pinakita ko sa inyo kanina. Ito o. Natin siya dito sa rainbow na vacuum.
OFW, kailangan natin hugasan to. Kasi kita nyo naman yung andumi. Kaya dapat hugasan natin na maigi. Hugasan natin na maigi. Pagkatapos natin gamitin. Pati rin ito mga ka-OFW. Kita nyo, ang duming nakuha niya doon sa carpet. Kaya dapat, pagkatapos natin siyang gamitin, linisin din natin. Yan. Pagkainin din natin ng Scotch Brite para tanggal yung mga dumi. Yan. Yan o, malinis na siya. Kakabit niyo na lang uli ito. At yun nga po, mga ka-OFW, nakakapagod talaga ang maglinis ng carpet, pero sulit na sulit gamit ang Rainbow na Vacuum. Diba, kita-kita nyo, ang galing talaga ng Rainbow na Vacuum. Rainbow na Vacuum, baka naman. Baka naman bigyan mo pa kami ng isang vacuum. At talaga naman pong sinasabi ko sa inyo, 100% napakagaling talaga niyang Rainbow na Vacuum. Bukod sa malinis na, ay talaga naman pong napakabango pa. Kaya naman mga ka-OFW, kung nag-enjoy kayo sa pagsama sa amin sa araw na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at syempre, i-subscribe na din ang aking channel para sa araw-araw na update sa buhay naming mga OFW dito sa Middle East. I-click nyo na rin ang bell button sa baba para updated kayo sa mga bagong videos ko. Kaya naman mga ka-OFW, salamat sa panonood. Masalama! Bye!